Mangantila! Kaibag natan si Angelica po. taga San Carlos. San Carlos. Anton University, di ba college kayo? Apo. Okay, Anton College. Pangasinan Polytechnic College po, yung pinatayo po ni Governor Guico. Okay, business major iran amin. Natan man interview ira siya. Paano po kayo napunta dito sa Philippines? Plano. Ay. Oo nga naman. Paano po kayo naging Filipino dito? Si Mamik, agdalabay sa winter dyan Amerika. Unsempet kami dyan every year lawari. Kasi bali-bali sa panon dyan. Ag kami makapanganya pising diman. So, technically, doon po kayo nakatira. Opo, doon. Tapos, ngayon po, Parang bakasyon, long stay. ngayon po, nag-apply po kayo ng, ng citizenship. I tried, opo. Ay. Pero denied ako actually. So, parang tourist pa lang po kayo dito? Tourist ako ngayon, yes. Ay, tourist. Pero half Filipina. Half Filipina. Malana pa iya manasawa siya ka. What was your initial impression of the Philippines? Aki, ang putang-putang. Ay, ang Iray totoo ang gan, mairap subilay da. Malilikat ira. Maraaro ira. Insan maitir ira. Di ba? Palangiti po yung mga Filipino. Ang tumanuyod Pangasinan konto. Maimis. On, maimis iran talaga. Totoo. Tama.